So another quick trivia. Alam niyo bang walang pangit na luto pag gutom ka na? Charis. So may nag-request sa niche anong ulam from John Alicar. Chicken curry, niche and fam from Lantapan, Bukidnon. Okay, so without further ado, prepare agad tayo. By the way, Tagalog speaking muna tayo for today's video. So ayan, may batang nag-aantay ng carrots dyan. So hello and shoutout po sa mga taga Bukidnon. Hopefully makapag-camping kami dyan soon. Charis. Okay, so ilagay na natin tong mga ricado. Mekos-mekos ng very light kasi takot tayo sa mantika. So ilunod ang chicken. Mekos-mekos na ng Ea Girl na hindi halatang takot sa mantika. So quick trivia lang mga Megs para sa mga hindi pa knows. Did you know na ang chicken curry ay nagmula sa country na India? Wait lang, sinubuan pa ako ni Yael. Ganyan kasi siya ka-sweet pag nagpapapansin dahil alam niya na nagva-vlog ako. So ang curry mismo ay isang Indian dish na may iba't ibang spices. Nag-iiba lang yung mga versions nito in different countries. O diba? Feeling Kuya Kim na ba? Mitch, ano na? So another quick trivia. Alam niyo bang walang pangit na luto pag gutom ka na? Charis, wala lang talaga akong ibang masay dito. Kaya may payo na lang ako sa mga mangluluto dyan na nanonood. Huwag kayo masyadong pressured sa pagluluto. Huwag matakot magkamali. Kasi kahit na ang pinakamahusay na kusinero ay nasusunugan din ng ulam. Nobody's perfect nga, diba? Okay, so malapit na pala ito maluto. Tama na muna ang chika. So kuha na ta og bahaw kay grabe perti ng gutuma. Okay, so si Tito Ining pa rin ang kasama ko sa pagkain kasi nauna na kumain sinang Yael, Chin at Ma'am Shitin. So tara na't kumain itong napakasarap na chicken curry. Syempre with kanin. Pero si Tito Ining, diet kasi yan. Kaya patikim-tikim na lang. So let's eat mga Megs!